guys! Welcome back to my channel. And today's vlog, nandito po tayo ngayon sa kitchen kung saan magluluto po tayo ng cupcake. Ito po, muffins po yung tawag dito sa kanila sa ibang bansa. So, dito sa muffins na to, na-open na po siya. Meron po siyang 12 pieces na form na ganito. Para sa form natin ng cupcakes. 12 pieces po siya. And meron na po siyang included na sprinkles. Ito. Yung sprinkles na chocolate. Tapos, ito po siya. Ito yung, ano niya, yung, tawag ito, yung parang flour. Yung complete, ano to. Ilalagay mo na siya sa isang lalagyan. Tapos yun na, pwede mo na siyang ilagay dun sa cup na pinakita ko sa inyo. Tapos, bumili din kami ng pang-design. Flour. Yung para siyang, alam niyo yung sa cake ng Goldilocks na merong flower icing. So, ngayon po, ang ating po gagawin ay ilalagay po natin itong flour ng ating muffins sa lagayan. So, ang ginawa po namin ay tinorn on na po namin yung aming oven sa 175 degree para po mainit na siya mamaya pag nilagay natin yung muffins. Ayan po yung aming oven dito. So, eto na nga po. Hinanda ko na po lahat ng ingredients. Meron po ako ditong 2 eggs. Then, meron po tayong 100 ml na cooking oil, and meron po tayong 100 ml na fresh milk. So ngayon, ilalagay ko na po sila dito lahat sa mixing bowl para i-mix na natin. Since ang nabili po namin flour ng ating muffins ay ano na siya, yung meron na siya lahat. May sugar na siya, no need to add sugar na po. Yun lang, yung nasa instruction lang yung sinunod namin, yung nasa likod ng carton na yun nga, yung naglagay lang ng 2 egg and 100 ml na ito, hinahalo ko na siya ngayon. 100 ml na tawag dito, yung milk at saka cooking oil. So, ngayon, i-mix ko na po siya para kailangan daw po yung walang parang puti-puti dun sa flour. So, yan. So, eto na po yung finish na texture nung ating muffins. So, nakikita nyo po, dahil chocolate flavor po siya, kaya po itim po yung kulay. So, wala na pong nakikita doon sa ating texture ng muffins. So, ilalagay na po natin siya dito sa ating hulmahan, sa ating mga cupcakes cup. So, meron po tayo ditong parang candy siya na chocolate. Ganito po siya, oh. Para po dito, ilalagay natin. Para mamaya dun sa muffins natin, pag naluto na, meron siyang chocolate sa ilalim. So, ganyan. Ito natin. Tapos, haluin po natin para kumalat yung chocolate dun sa buong, sa mga paglalagyan natin mamaya. Hindi lang iisang tawag ko, isang cupcake yung malalagyan, lahat sila malalagyan. Okay, ngayon po ay lalagyan na natin yung ating mga hulmahan ng 2 scoop muna ng ating kutsara. Wait lang po, tutulo pa kasi siya.
eto na nga po yung mga muffins natin. Ilalagay na po siya sa oven. So, ayan na po yung muffins natin, guys. Nandun na siya sa loob ng oven. So, guys, sana maging successful yung pag-bake natin ngayon ng muffins. Kasi ito yung first time ko na mag-bake. Maganda rin to pang negosyo kasi ano siya, affordable price lang yung mga ingredients niya. So, ayan na po yung ating muffins. Malapit na po siyang maluto. Mga 5 minutes na lang po luto na yan kasi 18 to 21 minutes po yung time para maluto siya. So guys, ito na po yung ating muffins. Luto na po siya. Ayan po. Nilagyan na po namin siya ng decoration yung pinakita ko po kanina sa inyo sa pinakaunang video ko. So, ang ganda po niya, no? Maganda po sana kung maganda siyang pang negosyo. Ayan po. Very affordable price. So guys, try na po natin yung aming niluto na muffins. Tignan natin kung masarap po siya. Kung successful ba yung aming baking lesson today. Tamang-tama lang yung lasa niya. Sarap. So, that's it for today, guys, and see you again on my next vlog. Bye!